record natin. Ano, Jay? Third place lang. Wala na. Nilaro na namin nila. Kaya sa ma-injure pa kami. Nice one, Rick. Pagod na rin kina Patrick. Wow. Kasalanan namin yan eh. Di ba yung kalaban niya? After nun, yung kalaban ng sarili, pag-ingat na. Kung pinalo sila dyan, champion. Jump na, jump. Out. Out. Ah, wala na. Parang napalo sila dyan. Oo. Saan na? Oo. Sila? Hindi ko alam kung paano... Nice one, Rig. Parang kanina mo naglalaro, ngayon ka pag nag-follow ka ng isang gari, Rematch. Ha? Rematch nila. Ano na sila? Hi, Vic. Ay, Dani. Sorry. Nagulat ako sa'yo. Adjust na. Oo. Nag-1-1 na sila sa isa't isa. Hi, Dani. Hi, Ann. Ikaw, screen check naman natin na. Wala pa. Ang bilis na makalala. Morning pa kami dito. Tapos ang na-extend na ito, finals no? First and second. Hans, good game. Namunti pang